Welcome again sa Levites Musikero, and thank you for tuning in sa channel na ito and watching this video. Ang pag-aaralan natin ngayon is A chord, napakadaling chord, A. So kailangan natin ng tatlong daliri para matugtog natin yung A chord. But bago yon, tatlong bagay ang kailangan mong malaman. Number 1 is yung string number. This is yung nasa baba is string number 1, 2, 3, 4, 5, and 6. String number 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, and this is the fret. Ito yung nut, yung white na to. Pagkatapos niyan is the fret. This one is the fret. This is the first fret, second fret, third fret, fourth fret, and so on and so forth. At kailangan mo rin malaman yung numbers ng bawat daliri natin. Itong hintuturo natin is number 1. Yung middle finger natin is number 2. At yung ating ring finger is number 3. So 1, 2, and number 3. So let's go sa ating chords. So number 1 finger, yung number 1 finger ilagay ninyo sa second fret. Second fret is the second fret. String number 4. So, bilangan natin. 1, 2, 3, 4. Okay? Diba? And then, yung second finger, yung middle finger, string number 3. Same fret. Second fret din. Magkakatabi lang siya. Kaya madaling tandaan ang A. And then, number 3 finger, ito, string number 2. Second fret. So, lahat sila nasa second fret. So, make sure lang na hindi lumalagpas sa mga frets, ay yung mga bakal na yan, yung daliri natin, para tumunog ng maayos. Okay, ang kasama dito sa chord na to is string number 1, 2, 3, 4, 5. Hanggang 5. Yung pinaka string number 5 ay yung base ng chord na A. Parang ganito yan. Yan. So pag in-strum nyo siya, dapat hanggang number 5 lang. So pag hindi tumutunog ng maayos, ganito ang tunog, just make sure na diinan nyo ng daliri ninyo. At tip again, make sure na nakaposisyon ng tama yung thumb. Huwag nakaganito. Dapat nakaganyan. Para ka nagta-thumb mark. Yan. Parang nakagrip. Parang hinahawakan mo yung neck ng gitara mo. Okay? Para maganda yung grip. Madidiinan mo siya ng maayos. Okay? And next, kailangan din yung mga daliri natin is hindi nakakasagi ng ibang strings. Dapat kung string number 4, string number 4 lang. String number 3, string number 2, string number 2 lang. Ganon. Para para tumunog ng maayos at ng klaro yung chords mo. Okay, isa pa. That's key of A. So, isang chord na lang ay meron na tayong tatlong chords na alam. D. So, kung hindi pa kayo nakakapanood ng yung first video, paki-check na lang sa ating channel. And then A. And then, ang next natin is key of G. So, abangan nyo yan sa third video natin. So, kung nagustuhan nyo yung lesson natin ngayon at may natutunan kayo, so don't forget to like
share, and subscribe ang Levites Musikero.